Ano ho yung uh, mga halimbawa nung hindi pa natatapos? And from the analysis of both the MILF and the government of the Philippines, yung natitirang panahon na sobra lang isang taon up to 2022 ay hindi siya matatapos. Halimbawa, yung pong transitional security arrangement kung saan magde-deploy tayo ng 6,000 joint peace and security teams. Uh, ang na-deploy ho ay 30 of the 6,000. We are already over a year uh, in the implementation of that. So kung computein mo yung rate ng delivery at 30 in a period of over a year, yung remaining na 5,000 plus, hindi ho matatapos yon. Pangalawa ho, yung pong issue ng joining of the MILF and the MNLF forces to the PNP, five years so dapat yon. Dalawang taon na ho hindi pa nagsisimula. Hindi pa ho namin natapos pag-usapan yung guidelines for the entry of the MNLF and the MILF. Sobra na ho isang taon. So kung yung another one and a half year, pag-usapan pa lang ito, hindi na ho natin ma-implement yung joining. Pangatlo ho, yung pong amnesty na pinag-usapan na igagawa doon sa mga combatants ng MILF na merong kaso, hindi pa ho nangyayari. Ang implication ho niyan sa elections in 2022, karamihan sa mga senior leaders ng MILF, mayroong pending case. Pagka ho hindi natanggal yung kaso, hindi ho sila makakatakbo doon sa election. So bakit ho tayo mag-election in 2022 kung hindi pwedeng sumali yung mga MILF na merong kaso? Uh, doon naman po sa uh, institution building ng gobyerno, marami pa rin hong hindi natatapos. At sa analysis natin, at sa kanong objective na tumitingin doon sa peace process, hindi ho matatapos. Halimbawa, under the organic law, yung pong transfer ng watershed at saka mga protected areas, dapat mangyari yon within a period of three months. Sobra isang taon na hindi pa transfer yung watershed area sa Lake Lanao. Hindi rin ho na transfer yung protected area sa Ligawasan Marsh. Hindi rin ho na transfer yung protected areas intawi Tawi-Tawi and in Sulu. Uh, so, sobra na isang taon yan. Hindi pa ho na-operationalize yung provision ng organic law kung saan yung Bangsamoro government ay magtatatag ng kanyang opisina. Ito yung Bangsamoro Revenue Office na siyang mangungulekta ng lahat ng taxes national or regional dito sa Bangsamoro. At in a period of 10 years, yung 100% ng collection, hindi na ho bibigyan ng share muna yung gobyerno. Yung 25, uh, 75 na sharing, mangyayari ho yun 10 years after. Pero kailangan pa natin pag-usapan ito with the Department of Finance ng National Government dahil may implication may fiscal implication doon sa collection ng gobyerno yung pagpapatupad ng transfer ng collecting power from BIR to Bangsamoro Revenue Office. So, sa makatawid, yung mga bagay na ito na hindi pa natatapos, kung pipilitin ho natin yung eleksyon sa 2022, dalawa ho ang mangyayari. Ang una mangyayari, yung Bangsamoro government, marirefocus yung attention niya. From service delivery, building the institutions of government, ensuring that the agreements are complied with, into making sure we win the elections in 2022. Ang magdudusa ho doon, yung mga kababayan natin, yung ordinary citizens, dahil malilesen yung focus sa kanila. Pangalawa ho, magiging mas komplikado yung election sa 2022 na ayaw ho nating mangyari dahil ang peace agreement calls for a transition towards stability and peace if we do not contribute to that. And on the contrary, we contribute to enhancing the chances of conflict further in the region, we would have defeated the very purpose of signing a peace agreement with government. So I think, and our belief, is that we should all contribute to ensuring that the peace agreement's dream of creating a peaceful, progressive Bangsamoro is achieved. The only way to achieve that is to postpone the elections at the regional level and ensure that by the next three years, we are able to complete all the work that needs to be done so that the peace agreement is complied with and the organic law is fully implemented. By then, we would have created a level playing field for all political parties and politicians so that a more a truly uh, peaceful, credible election would happen beyond 2022. yun ho ang pinakaimportanteng mangyari so sa amin ho yung pong uh, support now being generated in the in the discussion for extending the period of transition you can already observe civil society organizations who have very deep understanding of the peace process and the consequences of not pursuing the peace agreement are very supportive Local government units also expressed support for the transition like the resolution passed by the province of Maguindanao, province of Tawi-Tawi, the mayors from Basilan, the mayors from Maguindanao as well as mayors from Lanao del Sur. So we are gaining momentum in the move to uh, extend the transition and in effect postpone the elections at the regional level. Um, In 2022, so ito ho yung uh, nangyayari sa ngayon. So may snowball tayo uh, even in Congress. Uh, at least five uh, bills have been uh, filed calling for a postponement of the election and extending the period of transition. Uh, we are confident with the support of the president uh, that this will happen and that our people uh, would fully understand the need for extending the period of transition not necessarily the term of the incumbent officials kami ho we can always step down if that is needed what is important is that we continue the period of transition to ensure that the peace agreement is fully implemented po